Tagal naman ni Beshi. Uy, Beshi! Alam mo na ba yung chismis? Makatulak ka naman, wagas ha? Ano na naman ba yon? Baka mali yung nasagap mo ha? Totoo na to, Beshi. Sus! Baka mamaya, ipabarangay na tayo niyan sa mga chinichismis natin. Maniwala ka na sa akin, totoo na to. O sige nga, ano ba yon? May agimat daw si Mang Romeo. Kaya daw maglabas ng pera sa pamamagitan ng agimat niya. Talaga, Beshi? Totoo ba yan? Oo naman, Beshi. Ayun, may nakakita nga eh. Kaya pinautangan niya para hindi na magsalita. Ayos. Siguradong pagbibigyan niya kami nito. Sa oras na totoo ang sinasabi ni Ruby. Pag hindi lang, lagot siya sa amin. Ipagkakalat namin ang sekreto niya. Beshi, natulala ka na dyan. Tara, puntahan na natin si Mang Romeo. Baka sakaling makautang tayo ng pera. Sige, tara. Tara, punta natin. Aray, ang daming malalaglagan, yung ulo ko pa. Ay siya, Beshi. Tara, puntahan natin. Tara. Aray, ang sakit Mang ng Romeo, tinamaan Mang ah. Romeo. Oh, bakit Ruby? Anong kailangan mo sa akin? Mang Romeo, may kailangan sana kami sa'yo ni Mitch. Opo, Mang Romeo. Ano naman yun? Mang Romeo, alam na namin ang sekreto nyo. Ha? Alin dun, Mitch? Yung supot ako? Mang Romeo? Ang ibig mong sabihin? Supot ka din? Ang dami mo naman pala sikreto, Mang Romeo. Pati ba naman yun? Kalimutan na natin yun. Mang Romeo, hindi yun ang pinunta namin dito. Kasi nalaman namin na may pinautangan ka daw ng pera. Galing sa agimat mo. Ano? Wala akong alam dyan. Hoy tanda, hindi kami naniniwala sa'yo. Sige ka, Mang Romeo. Baka gusto mo ipagkalat namin lahat ng nalalaman namin tungkol sa'yo. Sige na, ilabas mo na. Alam namin na kaya mong maglabas ng pera sa pamamagitan ng agimat mo. Sige na, Mang Romeo. Sige na, Mang Romeo. Oo nga naman, Mang Romeo. Sandali, nakikiliti ako. Sige na nga, lalabas ko na. Sige, ilalabas ko na. Anting-anting, tandang Romeo. Ah! Oh, ito na. Wow! Ang daming pera. Sige lang, sa oras na ginamit nyo yan sa masama, mawawalan ng bisa ang halaga ng perang yan. Mang Romeo, bakit po kayo nakangiti? Akin na tong lahat. Uy, Mitch! Ang daya mo naman! Hati tayo dyan! Akin na yan! Mitch! Mitch! Beshi, ano nangyari? Bakit ganyan yung mukha mo? Parang sinakloban ng langit at lupa. Natalo ka sa sugal, no? Oo, Beshi. At alam mo bang nangyari? Inaway ako ng mga kalaro ko sa sugal. Ayan kasi, masyadong suga pa sa pera. Anong binubulong mo dyan? Ah, wala, Beshi. Natalo ka na nga. Inaway ka pa ng mga kalaro mo. Kasi pagkakuha nila ng pera sa akin, maya-maya, naging papel ang pera. Kaya yun, nagalit sila sa akin. Ha? Totoo ba? Oo, Beshi. Ha? Paano nangyari yun? Kitang-kita naman natin na totoo yung pera, di ba? Puntahan nga natin si Mang Romeo. Sige. Mang Romeo? Nasaan na kaya yun? Mang Romeo!
Bakit? Bakit naging papel ang pera na kinuha ko sa'yo? Peke naman pala agimat mo, tanda. Bakit? Saan mo ba ginamit ang pera? Sa sugal. Bakit ba? Kita mo na? Nagre-reklamo ka sa akin? Kung sa kabutihan mo yung ginamit, edi sana dadami pa yan. Sinubukan kong sabihin sa'yo, pero hindi ka nakinig at tumakbo. Ganun po ba, Mang Romeo? Sabi ko sa'yo, Beshi eh. Bakit? May sinabi ka ba sa akin? Wala. Ikaw kasi, nakakita ka lang ng pera. Hindi mo na ako hinatian. Paparamihin ko nga sana para hatian kita, kaso natalo. Sige na nga. Nakakahiya tuloy sa matanda. Nagsisisihan pa tayo, parehas naman tayong mali. Nawala yung matanda. May samaligno yata yun. Bahala ka na dyan!